Ultralight din po siya. So bali yung rod natin mga master, si King Pro. Tapos yung ating reel, si Ryobi 800 series, ultra power. Yung line natin mga master, Daiwa 10 pounds. Tapos yung leather line natin, Kenzi shock leather 20 pounds. Tapos yung ating lure, ito po, si Altron BP.65, 5.5 grams. Yan po, si buslit pong tawag ko dyan mga master. Bukan natin, medyo makulimlim na naman ngayon mga master. So kahapon malakas ang ulan kaya di kami nakapag fishing. Bukan natin, first cast tayo dito mga master. Sana makahuli tayo. Sarap bukas lalo na pag bagong rad. Sana makahuli tayo dito mga master. High-tide yan. Tayo. Gawin natin dito. Natin. Oy, sison mga master. Sison mga master. Uy, malaki to. Kaya to. Ayos, baluktot yung rod. Lupin mga master.
Lupin Trevally. Lupin Trevally mga master. Ayos. First catch. Yun po. Unang huli ng ating Kingdom Rod. Kingdom King Pro. Yan po mga master. Bluefin Trevally. Ayos. So yung nakadali mga master, yan yung Altron natin na ano, buslit. Ayos. Tingnan natin yung mga master. Tapos ulit tayo. Bukan natin ulit yung mga master. Meron pa. Muna tayo mga master. Mga master, may isda dito mga master sa baba. Dito sa baba may isda. Ayaw niyang kainin. Sayang. Ito banda mga master. Tingnan natin dito. Kayo. Ayun, nandun pala siya eh. Ayun yung sundan eh. Bahala ka. Huwag na lang. Fish on mga master, fish on. Fish on. Yari na. Bali. Yan mga master oh. Dali yung ano, yung tileras. Sa gilid lang. Gilid lang mga master. Oh, laki oh. Triple tileras. Ayos. Sa gilid lang kumagat. Kinagat niya rin eh. Ayun po mga master. Laki nito. Good size. Ayun po mga master. Good size na triple tail rust. Ayun, nakadali mga master. Yung buslit natin. Galing kay boss JT Tackle PH. Ayos. Malikot siya. Malikot. Ganda ng kulay niya mga master. Mataba to ano ihawin eh. Grabe ka sarap ng laman nito. Yan po. Ayos.
Dalawa na tayo mga master. At itong isang bluefin Trevally natin. Ayos. 2-0. Subukan pa natin ulit. Baka meron pa. Gustong gusto nila yung lure na buslit mga master. Kakulay kasi ng buslit yung na to, yung lure na to, yung Altron. Kaya parang buslit yung kulay niya. Bukan ba natin? Lulutang. Wala. Try natin dito. Ano Barbs? Lupin. Ayos. Ha? Ha? Ano no? Ha? Na ano? Ako una. Nagbubuhol-buhol. Uy. Balo yun ah. Tumalong balo. Tumalon na balo. Traffic lang ng pagkakast. Oy, fish on mga master. Fish on. Ito mga master. Ayun. Triple tail ras ulit mga master. Ayos. Ayan po. Triple tail rust. Good size na triple tail rust. Goods. Ang ganda ng color niya oh. Ay, paborito ng nanay ko to mga master. Tsaka yung mga paborito niya yung mga rin, mga lapu-lapu. Kaya minsan nangahunting din ako ng lapu-lapu. Ay, nakawala po. Biglang pumiglas eh. Kinabahan ako dun ah. Ang lalaki ng ng size nito. Hindi bigat pa mga master. Ayan. Ayos. Lagyan natin sa mahiwagang basket natin sa net. Natin dito mga master.
Uy, fish on mga master. Fish on. Paniping mga master. Paniping. Aray, sayang. Nakawala. Sayang naman yun. So ayan po mga master, umuwi na tayo dahil biglang bumuhos ang malakas na ulan kanina, kaya ito lang mga nahuli natin. So 3 lang nahuli natin mga master. Ayan lang po, 3 piraso. So lulutuin natin yung isa mga master, yung ating bluefin Trevally. Ayan po. So yung dalawa ihihaw ito para mamayang gabi. So yun, linisan muna natin yung isda mga master. Yan, linisan na po natin mga master. So, linisan natin ito. Ito ang ating mga ricado. So nagawa na natin kanina mga master. Meron tayong paminta, bell pepper, tomato, tsaka luya, sibuyas, tsaka bawang. So ayan, lutuin na natin mga master. So ayan po, umpisa na natin magluto mga master. Unahin natin yung bawang. Lagyan natin ang sibuyas. Lagyan natin ang tomato. Lagyan natin yung bell pepper. Ito din yung masarap. So ayan, luto na po. Pwede natin ilagay yung sauce mga master.
Grabe. Oh. Kain na po mga master. Duduk, cow. Busog mga master. So, ayan, tapos na tayo mag-food trip mga master. So, shoutout nga pala kay Pareño Gorgonio. So, shoutout sa iyo master.